Good afternoon sa inyo mga ka-business. Update ko muna kayo sa price natin sa mga eggs. Ayan yung available ko today. Medyo konti lang. And meron po pala doon. Ayan siya. So, kanina umorder ako ng eggs. And ito yung binigay nilang updated price. So, ngayon is December 20, 2023. So, ito yung updated price natin sa eggs. Ayan yung small and yung medium natin. So, meron siyang bura-bura dito kasi nagbabayad lang ako kanina is 3,000. So, mali yung binayaran ko kaya binura ko siya. Ayan. Yung small natin is 2,600 and yung medium natin is 2,700 dito sa Arayat, Pampanga. So, yan yung updated price natin ngayon. Titingnan natin kung magkano siya per tray. Hanapin ko muna yung calculator ko. So, ayan, nahanap ko na yung aking calculator. So, yung small natin is, ayun nga, is 2,600. 2,600. Parang baliktad yung cam natin. Wait. Ayan, binaliktad ko na yung ating camera. So, 2,600 yung small natin. Di-divide natin siya into 12. 12, yan. 1 case na yan. Equals. Yan. Yung small natin is 216 per tray. Benta ko ng... Binibenta ko siya ng 230. Less 230. Ayan. So, meron akong 13 pesos per tray. So, kapag nabasagan tayo, wala na, nabasagan ka ng dalawa, kawawa ka naman, wala ka nang tutubuin. So, be careful mga ka-business. Yan. So, 13 pesos. 13 pesos times 12 natin siya. Ayan yung magiging tubo natin per case. So, konti lang yung tubo natin, kaya lagi na lang tayo mag-iingat mga ka-business para hindi tayo mabasagan. So, 156 lang per case. Sa medium naman natin is 2.7. Ayan, 2.7 di-divide natin into 12. 225 yung puhunan natin sa medium. So, binibenta ko siya ng 240. Wait, 200, paano ba yun? 2,700 divided by 12. Yan. Ay, 2,700. Palyado na po yung aking calculator. So, sino pong gustong mag-donate sa akin ng calculator, wala na po akong pambili. 2,700, di-divide natin siya ng 12. Yan, 225 po yung ating medium. Yung puhunan niya, so binebenta natin siya ng 240. Benta ko kasi is 240. So, may 15 pesos tayo. Yun, ulit na naman. Kapag nabasag yung tatlo or dalawa, wala na naman po tayong tutubuin. So, meron tayong 15 pesos sa isang tray. Multiply natin ng 12. So, meron tayong 180 per case. So, 180 per case na po yung kita natin sa isang medium na eggs. Yan. So, meron akong 1 case na medium and 1 case ng small. So, meron akong 336 kapag na-sold ko lahat for today yung aking eggs na in-order. Yan. Ito po yung deliver nila. Yan nga. Pag nabenta ko to, yun pa lang yan. Lalabas yan. So, hindi siya ganun kalaki. Pero, tsaga-tsaga lang. Sayang naman. And meron din naman akong ibang tinitinda. Meron din naman akong mantika. So, kanina po, meron po akong in-upload na video about sa mga mantika natin. Panoorin nyo na lang po siya kung magkano po yung kikitain natin sa mantika. So, yun na muna as of now, mga ka-business. Yan. Update ko po kayo sa ibang sizes ng eggs natin. Baka bukas or Wednesday, mga Friday po, update ko po kayo. Bye for now, mga ka-business. Thank you.